Hi guys, meron nang nag-harvest ng mga mangga dito sa yung inisprehan. Ayan, ang dami na nilang karton na nakuha. Ayan na oh. So nahiya ako magpunta doon sa puno para mag-vlog. Welcome tarik to. Welcome to my vlog. Tapos na. Dapat. Bata ma-video kita ka nagapudo. Ma-video kita ka nagapudo. Tapos na pala. Pero asa mo digdi ani on baka digdi. Ay, napudanan ni mama. Mama. Wow. Ayan guys, tapos na sila dito sa isang puno mag-harvest ng mangga. Ayan, na iniwan yung para sa tita ko na yung di ba hati ng mas marami sa kanila sa nag-spray at saka namitas. Tapos yung ang dami din pala no, ilang karton yung nakita ko doon, parang 6 na karton yung sa kanila. Tapos dito na iniwan para kaila tita din na-harvest. Ito oh. 6 din, 6 pala. Hati nga pala talaga sa may-ari at saka sa nag-spray. Tapos kami din, meron din kami dito. Di ko alam kung 3 din sa amin o 2 karton. Hayan. O diba guys, ang galing no? Ayan, ito yung sa may-ari. Yung sa kanila, ando na hinakot na nung mga nag-harvest ng mangga. Ito yung reject na daw to guys, na hindi na pwede. Kasi nga, meron ng may mga maitim na, mabubulok na yan. Tapos itong medyo mura pa, hindi na nila sinama. Yan no. Kinuha lang talaga nila yung mga malinis talagang mangga na pwedeng ibenta sa market. Itong may mga iniwan na talaga nila. So kukunin namin yan. Dos, bilisan mo! Hay nako, si Dos. Tas, alam niyo guys na meron pa ako nakita doon sa taas na hindi nila totally na napitas. Meron pa akong nakikita kanina na bunga. So dito lang po sila merong nakuha na mangga na marami. So ayun nga, naka-6 silang karton. Kasi malapit dito sa bahay. Yung doon talaga sa dulo, maraming mangga doon sa dulo. Yun ang niisa, wala silang nakuha kasi nga, syempre, nasa malapit na rin sa karatig na ng ibang lupa at saka napapaligiran kami dito guys ng mga bahay na boundary ng barangay. So syempre may mga liwaliw na mga kabataan diyan na mga halang yung kaluluwa. Pinagpipitas nila. Nung isang araw, nakita namin ni Ate Shion. Alam mo bang nung isang araw, pinuntahan namin ni Ate Shion, ang daming bunga. Tapos ni isa daw ngayon wala. Dito lang talaga sila merong nakuha. Meron pa akong nakita diyan ng mga na hindi na talaga ng mata nakuha nila. Ayan. So ayan guys. Oh, Dos, bilisan mo na. Kasi baka may maabutan kita digdi. Kuhaan pa ini. Ayan guys, o diba? Yan, hanggang diyan na yan diyan. Mahihinog na yan guys. Pwede na yan ibenta sa market pag hinog na. Kay bibigyan ata si Pa 2 or 3 din, hindi ko alam. Tag-3 daw. Tag-3 daw guys. Kay tita at saka kami yung nag-aalaga nitong lupa. Kukuha na ako ng para sa akin. Hindi. Ito tayo ng atin. Ne, lagan mo na uning sarap. Tayo yung itaw mo duman. Reject na. Ito kasi guys, yung mga pupo to ng liga. Yung mga langgam na nasa puno ng dami pa silang hindi na kasi yung iba kasi tinitingnan kasi nila yung yung iba kasi parang mura pa, bubot pa ba. Masarap to guys na mangga na to. Ito yung tinatawag nilang simi paho, yung matamis daw na mangga. Ang karton. Si Dos, nakapula dayon si Dos. Uy, lahat pula. Isay? So titigog ni. Sa tingin mo sa ngipin ko. Sa tingin mo sa ngipin ko bakal na hindi mangingilo. Ayan si Father guys. Kukunin yung
ko, pwede pala pumasok dito. Akala ko kalabaw yung kukunin ni Father. Tricycle pala. Sana all. Ah, yan, hinog na. Tingnan mo, tingnan. May napulot si Dos guys, oh. Hinog na, oh. Wow. Wow, crunchy. Sarap. Tamis. Maghanap-hanap pa tayo kasi meron pa yung mga ato pa, oh. Ayun guys, oh. Hinog na, hinog na. Bigay natin sa baboy. Gusto to. Kinakain to guys ng ano, kapag nagpapastol ako dito ng baka, kinakain to ng mga baka. Ha? Gagoy. Iusol daw namin guys. Ano ang nunay? Ano sa paan? Matawara. May paninda ka? Ade? Hindi ako talaga na. Oh, matawara mag-ano. Hay hanin yung buha. Oh. Mari natin ito ang tao. Yung seraro, buka po. 1, 2. Ayan. Kayang-kaya guys. Hindi na, tinamad na kumuha ng kalabaw. At saka balsa. Yan na lang. Kaya lang, walang yung mga daanan kasi. Tulak na eh! Takbo! Yan. Ano ito pa? Plat? Sunan. Magkano sa pupo ng kalabaw? Hey! Uy, nako. Nako. Ang malakas. Ano pa? Nagkararapak na. Kumalap sa mga arbe niyo. Gabat? Gabaton. Pero ang kilo po? Lampasan 20 pero. 20 kilos. Mga 25 ano? Wala nang bunga. Sa sunod naman. Ah, kulog sa payo ko. Pagtulak. Nagkulog sa limanta ko. Yo! Ay, ano pa? Nagkarot na.